everyone, I am back again with another video. So this time, hindi ko na ipapakita ang aking sarili because I feel so awkward kapag pinapanood ko yung mga dati kong videos. Nakasama yung mukha ko. So today we are going to unbox my Arashi merchandise hoard sa J-Pop Yard. So these items are from J-Pop's live selling. So, bibihira akong makamine. Okay, kapag kami binibenta si Ate Pao. Kasi sobrang bibilis talaga nung ibang Arashi fan na mag-mine kapag kami item at code nang inilalabas. So, yung iba, I personally contacted Ate Pao if she has this specific item na gusto kong bilhin. And yung ibang items naman, ito yung mga items na pinopost niya doon sa kanyang isang page na JPY International, kung hindi ako nagkakamali. So, yon. So, let's do the unboxing.